ay nagtaenga na pakumbaba, nagsagabat unay kasta, pasukuin karuna kani Jay Cruz ti Kalbaryo sinupot na. Sinuwa ti ari natay gapukan niya, kararag na saan tumakay bukod na pagayata. Jak na ang muray pa'y katno, apay nga inayat na kay Jay Cruz biyag na inted na gapukan niya. Lumalagikot ayat na jak mapanawan, minapudno kabiyag itek awan gana, anyang nagtat inaramid ko, tapno na ikariyak mangted balegi at malpas kasinuhan. Sino ti ari natay gapukan niya, kararag na saan kumatoy bukod na pagayata. Jak na ang muray pa'y katno, apay nga inayat na kani Jay Cruz